Abangan nyo na lang po, may vlog naman po ako. So, raratsyada tayo dun. Bakbakan na to. Bakbakan na talaga to. Anong sabi mo? Ha? Halika dito. Malandita. Guess who's back? Back again. Kumusta yung mga kalsar? Ako nga pala si Paulol para magatid ng mga kasiyahan sa buhay nyo, diba? Kasi hindi naman tayo dito ng lalait, hindi tayo ng uulul. Gusto ko naman lagi marami mga nagsasabi sa akin, sobrang negative ko daw. Dami ko daw nasasabi na nakakasakit sa puso nila. Eh, di ko problema yun. Bawal ka bang masaktan? Ha? Okay lang ba? Bawal ka bang masaktan? Ang putang Pampamilyan child tayo dito. Wala akong pake. Ngayon, maglalaro tayo ng tumawa ka, talo ka. Napakasimple lang naman ang rules ng game. Pag tumawa ka, talo ka. Ano, bobo ka ba? Kakaroon ka dapat ng 6-pack dito. Hindi ka dapat pwedeng tumawa. Sasaluhin mo lahat. So, simulan natin, daming sinasabi. Unang video. Tayo naman lapit ko na eh. Unang video na naman, leche. Andun na ako eh. Alam mo yung patapos na yung video eh. Unang video na naman, talo. Pagod na ako. Sige, kayo na mga bahala, mga magigiting kong cancer. Kayo na bahala pagpatuloy to. Snownood! Magaling siya sumuko pero mas magaling kong fan sa Pilipinas. Ay magiging sa socialism ba sa bawat isa ay magkaroon ng pantay na interes at mapangalandahan ang kapakanan ng bawat manggagawa na may pinakamahalagang parte sa ating komunidad. Baited ako ni Edu. Mag-fap ka na nga lang eh. Sa pag-fap tayo, napapaisip tayo sa buhay natin. Bakit natin ito ginagawa? Bakit wala akong girlfriend? Mga ganun lagi mo naiisip natin eh. Sunod! From Filipino Star. Dahilan kaya kami nagsilayasan sa probinsya na misang buwang kailan hindi namin natiisan. Mic ko sila. Sinangguang nangingisda sa karagatan. Mas maganda pa yung budget ng mic niya kaysa sa akin Kaya kami nakakapunta sa lugar ninyo sa Megdong Maynila. Lalo na pa nagkakaroon sila ng mga ganitong klaseng budget. Inisip ko tuloy na hawak talaga sila ng mga sindikato. Imposible na maisip pa nila. Kung ikaw nagkapera ka, gagawa ka ng paraan na hindi mo na kailangan gawin yung ginagawa para magkapera na tulad ng ganon. May sense ba yung sinabi ko? Di ba? Ayaw mo na bumalik sa pagiging ganyan kung may budget ka. Ito mga wireless yan Puta, daig pa yung mic ko. Ito yung dati kong mic ko. May wireless pa. Siyempre iba na yung gamit ko ngayon. Pero dahil sa panonood yun ng AdSense, ito wala naman itong YouTube channel. Kaya yung mga nagbibigay dyan, bigyan nyo sila na wag ng barya. Huwag nyo sila bigyan ng pera. Bigyan nyo sila ng pagkain. Para maubos yung pera ng mga sindikato na ginagamit yung simpatya ng mga Pilipino. Ginagawa nilang tanga mga Pilipino. Para pagkakitaan sila. Para pwede na ito maging you inis, you lose. Kasi naiinis ako ngayon sa mga ganyang klaseng tao. Yung mga sindikato niya. Sana hindi kayo makatulog sa gabi. Sana mapag-inipan nyo ako na nagkakamot ang puwet hanggang magising ka. Kaya makita yung mga bulag sa mga bulag, mga pilay, tapos hihingi sa'yo. Pinipilayan talaga. Pinipilayan, binubulag ng mga sanggol pa. Mga bata pa sila kasi gagamitin talaga sila para gawin niya. Sa mga di nakakaalam, may mga ganun talaga. Panoorin niyo yung Slumdog Millionaire. Uso-uso sa Asia yung mga ganyan. Ginagamit yung mga tao para kunin yung simpatya. Hindi ako natatawa at natutuwa ako yung nasasaktan. At gano'n. From kampo ni Kuya Wells. Oh, the 1-inch punch. 1-inch punch! No! Buti na lang talo na ako kasi ayokong pigilin tawa ko doon. Masarap tumawa kayo mga nagpipigil dyan. Tumawa na kayo. Mahina kayo. Alam ko. Huwag nyo nang pilitin. Mahina kayo. Ako lang ang sumama na kayo sa kahinaan ko. Tumawa na rin kayo. Sunod! From Hazel Ponce. Frozen Philippines. Ay nako, grammar ay malaking bagay sa ating buhay. Hirap na walang plancha. Another factor yan kung alam mo hirap ka na. Mga kasama kayo sa poverty line. Yan mga yan. Pero pag nagutom ka, pwede ka na rin, ulam na lang kulang, di ba? Kaya mo nang magplansya at kumain.
Handa ka na maging asawa, kuya. Very good. From Overpower Philippines. Huwag mong isipin na maraming tao. Bata pa ni Willie dito. Wala ang ginagawa mo. Ah. Pansinin masyado. Sige, sige. Iyug-yug mo. Ayoko maban, ayoko ma-demonetize, please. Wala lang ka nagdodonate, dinahirapan pa ako magka-add sa YouTube. So, sunod na tayo. Pababan pa tayo niya, maraming salamat. Ayan, yung tunay na Pinoy rappers natin, wala lang iba. Umuwi na kayo. Now on Spotify, MC Ellie and DJ Wills. Manalo diss track. Name mo iconic duo. Sunod. Very witty, very good. Ako ay natuwa. Ha? Hindi ako natawa. Ako ay natuwa. Mamyaswe, Denver. Kaya putang ina, huwag mo akong babastusin kasi putang ina di mo ako kilala. Putang ina mo Okay, di na natin kailangan ng mga dubs ng TV5 at GMA at ABS. Ikaw na lang. Di mo kilala. Carlo Repat. Rizal is not proud sa mukha mo. Si gwapo si Rizal. Sunod! Tandaan ko Central. Walang MSG, unit pa quality, sulit for everybody. Guys, anong pak ang kailangan gawin? Ano? Eh di... Ayoko na. Masakit. Anong P ang kailangan gawin? Paulul! Boom! Subscribe! Easy plan. From Lo Pajanustan. Alay ko nadadali ng mga ganang mabilis, leche. Tatubo ba? Lo. Gago. Sige, takbo! Sundalo. Ano? Wala, yan na, may baril, gago. Ano? Hindi na po ako manlalaban. Ano, ha? Ano, hindi ka rito. Armalite lang pala. May gano'n ka pang ganito tubo. Kaso pasok ko to sa... Mission failed. We'll get them next time. Pababayan channel. Hindi kami nasusuksok sa mga ayaw nusuksukan. Yug mo. Sunod from Lemuel Igcol. Alam ko kung saan galing original nito. You're coming straight to me? Yes! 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 Masaka! 2秒経過3秒経過4秒経過7秒経過 Tama na! Very good level. Ganda nun. Holy shit. From Lorenzo Pancho. Words that forever changed the Philippines. Ay, talaga? Di ko alam yun. Tito S. Maraming salamat. Ang Filipino memes are the most powerful memes in the world. From Cap Pudge. Alexa, please Despacito. Yes. When the memes mix with the meme. Sunod. From I Macbeth. Titus. Yan yung mga taong ayaw mag-condom. Diyan na tayo mapupunta. Sunod. Sarap tumawa. Kamukha niya talaga. Ang galing. Meron pa ba tayo? Isa pang video. Siyempre meron pa. Kung ba tayo like, share. Sunod na. From Carlos Panganiban. Jessica Soho, 8146200. Ako si Karen Davila, student number 880234. Kahit mga taga-UP. Ako po si Fidel Valdez Ramos. Sundalong retired. Julius Babaw, 8501776. Tatawa. Yeah. UP. 1 UP. 1 UP. 1 UP You, Paulul. UP. 1 UP 1 UP. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would know.
1 UP! Huli kayo mga balbon. Siguro yun yung mga in-interview tas ayaw na nila awayin si Fidela. Sir Ramos, pwede pong baka mabaril sila eh. Pakiulit lang po sinabi. So, doon tatapos sa ating tumawa ka. Talo ka, di ba? Simple lang mga tumawa dyan. Huwag nyo kalimutan yung like. Mga di tumawa dyan, comment nyo. Cancel ka sa lipunan, Paolo, na maubusan na ako ng mga pwede nyo sabihin sa akin kasi wala ko na ako nararamdaman pero sabihin nyo pa rin sa akin. So maraming salamat sa mga nanonood. Huwag nyo kalimutan yung like, share nyo sa mga cancer friends nyo. And syempre huwag nyo kalimutan mag-subscribe, okay? Donation links are below para sa mga shoutout kasi kailangan ko ng pera, wala na akong pera. Kailangan ko ng pambili ng bagong camera, bagong bahay. 1 UP Lul out.